Hello mga karapsa! Welcome po sa Papa's Fusion Pinoy Cooking. Our menu for today ay ang Papa's Fusion version ng African Peri-Peri Chicken at Peri-Peri Sauce. Kung bago ka pa lang dito sa Papa's Fusion, mag-subscribe ka na! Now na! Ito po ang ating mga ingredients. Let's cook na mga karapsa! Prepare na natin ang mga ingredients. Kayatin natin lahat ng gulay ng maliliit. Ngayon naman mga karapsa, gawin na natin ang ating peri-peri sauce. Napakadali lang ng menu na ito mga karapsa. Pagsamasamahin lang natin ang mga ingredients sa blender at i-blender natin lahat ito. Ayan, ganyan dapat. Smoothie consistency na ang ating peri-peri sauce. Pwede na yan. Chicken leg quarters ang gagamitin nating party ng manok. Pero pwede ito sa kahit anong party ng manok na gusto ninyo. Gagamitin natin ang ating peri-peri sauce pang marinate ng ating chicken. At sauce na rin sa usawa nito kapag naluto na natin ang ating peri-peri chicken. Okay, marinate na natin ito for 24 hours para kumapit ng mabuti ang lasa ng ating peri-peri sauce marinade sa manok. Hours later. Ang pagluluto ng peri-peri chicken ay grilling, kaya gagamit tayo ng grill pan o pwede din ihawid sa charcoal o uling. Punasan ng mantika ang grill pan at painitin ito bago isalang ang ating chicken.
Palagi ang punasan ng peri-peri sauce ng chicken habang iniihaw para maging mas malasang malasa ito. Wow! Rapsa! Ayan, luto na ang ating peri-peri chicken. Partneran mo yan ng peri-peri sauce na sausawan. Sobrang sarap niyan. Presenting Papa's Fusion's Peri-Peri Chicken.